bago natin gawin, itatry muna natin kung doon nga yung power ng flasher nya. So gagamit tayo ng test light. Baklasin muna natin itong side mirror nya. Itong lahat to. Itong head, itong front. Dito sa ito. Upuan. Ayan, naalis ko na yung motor niya. Susunod naman itong alisin natin. Ganito pa wala mag-alis ng dito sa playlist niya dito. Pisilin nyo dito. Pisilin nyo lang. Isa lang kasi yung kamay ko. So dito pala yung flasher relay natin. Dito sa ilalim sa hindi natin makita. So huhugutin lang natin siya sa ilalim. So siya. Hindi na kailangan baklasin tong T-Rex niya dito. Yun. Ito. Nasalisin natin. I-install natin itong bagong flasher relay pang hazard light. Ang pangalan pala niya, PAG. Yan. Baliktad pala yung ano. Ayan. Ayan na natin. Bali pala yung wire na ilalagay natin dun sa L. Huwag sa B. Sa L na nilagay. Lagay pala ng wire. Ganun lang, oh.
ipit nyo. Balatan yung wire sa ipit nyo dito. Pasok nyo. Yan. Tapos isasok natin tong flash relay. Ay, ang hirap mag-isa. Yun. So, kabit na natin. Ang ganito. Flats screw. Kahit anong mahaba, basta pang suporta lang dun. Paglagay. Kumbaga pang hawak mo lang. Nalagay ko na. Yun o. Kita na siya kasi orange yung kulay niya. Tapos lagay naman natin yung switch. Yan. So nabalot ko na siya. Hindi ko kasi ma-video eh. Yan o. Itong dalawa sa gilid. Kaya natin dito sa may ngari ito isa yung pula. Dito natin itatap. Tapos yung puti ito rin sa gitna papuntang flash relay yan. Ito nyo itatap yung sa gitna sa flash relay. Bago natin gawin, itatry muna natin kung doon nga yung power ng flasher nya. So gagamit tayo ng test light. Kung hindi nyo pa napapanood yung video ko, lagay ko na lang sa description para alam nyo. Simple lang. Kuha natin yung ignition nya, tapos yung flasher nya. Then tusukin na muna natin dito kung ilaw yung ilaw. So wala sa kabila, wala din. May problema yung ground. Dito ko nipit sa may tools natin. Tingnan natin kung ilaw to. Ilaw. Yun o. Yun, umiilaw na siya. So doon natin itatap sa color green. Tapos pala nito, yan, pisilin mo lang yan, tapos hilahin mo. Yan, nalis na. So dito natin i-tap yung wire. Kahit saan dyan, basta sa gilid. So tap na natin. Ito na lang ilagay ko. Yan. Yun yan. Yun, nalagay ko na. So, karon din yung gagawin nyo sa kabila. Pares lang. Ititest muna natin kung saan yung power nya. So, tap na natin. Hirap naman. Hindi ko maabot. Yun o, umilaw agad. So, ibig sabihin doon na natin itatap sa color green. Yan, nakabit na natin. Bago natin ikalagay yung mga bearings, try muna natin kung gumagana.
So nakatouch na yung ignition niya. Okay. Tingnan natin sa likod. Ayun. Galing. So may hazard light na tayo. Nagagamit lang to pag emergency o kaya umuulan. Kaya talagang kailangan na din natin to. Kung kayo na bahala kung saan nyo ilalagay yung switch nya. Sa akin, napili ko dito ko siya ilalagay. Iipit ko lang siya. Sakto naman yung switch. Hanggang dito na lang po yung video natin. Next video mag-upload din ako. Comment lang kayo, like, at huwag din kalimutan mag-subscribe at click yung notification bell para ma-notify kayo sa next video ko. So hanggang doon na lang. Paalam. Ride safe.